Magandang gabi sa iyo Sir Van Malik at sa lahat ng nakikinig dito sa channel mo. Napakinggan ko yung mga stories na inupload mo kaya gusto ko sanang ibahagi rin ang kwentong nakakatakot namin. Ang sabi nila ang buwan daw ng Agosto ay tinatawag na Ghost Month at may nakapagsabi rin na malas daw magpunta kung saan saan. Sabi may hindi raw magandang mangyayari. Kaya ang mabuti pa raw ay manatili na lang ng bahay. Nangyari ito nung isang taon lang Sir Van. Bale ng mga barkada ko sa rest sa tagaytay ng isa naming kasama. Ako nga pala si Aiza, 29 na sa kasalukuyan. Dalaga pa ako Sir dahil ayoko pang pumasok sa relasyon na walang kasiguraduhan. Mabalik na nga tayo sa kwento. Tumawag muna ito sa mami niya para sabihin na babiyahe kami pa uwi doon. Pero nagalit daw ito dahil naniniwala ito sa mga pamahiin. Pero hindi naman ito nakinig kaya sumama na rin ako. Apat kami na naghanda para bumiyahe Sir Maulan pa nga nung gabing yon. Bago pa kami umalis ay bigla akong napatanaw sa loob ng van na aming sasakyan. Bale tatlo kaming sasakay Wera ang driver na boyfriend ng kaibigan ko, kaya dalawa kami sa likod. Napatingin ako sa van. May nakaupo na sa dulong bahagi ng sasakyan. Naisip ko na baka si Clarice, yung kasama kong uupo sa likod, dahil si Lira at boyfriend niya sa front seat. So lumakad na kami. Nauna akong sumakay sa van. Kakaibang lamig na yung naramdaman ko kahit hindi pa naman nakabukas yung aircon ng van. E eh di deadman muna ako. Nagulat ako nung sumunod na sumakay, si Clarice. Ang alam ko ay nasa loob na siya. Pero dun ko lang naisip na tingnan yung likod ng van. At wala nga nakaupo. Nagtaka pa nga ako dahil mahaba din yung buhok ng babaeng nakita kong nakaupo kanina. Hindi na lang ako nagsalita at naupo na ako ng maayos. Nagtext pa ako sa mama ko na babiyahe kami patagaytay. Nagulat pa ako ng pigilan ako nitong sumama. Dahil malas daw yon. Lalo na raw at ghost month nga. Natawa pa nga ako sa sermon nito. Kahit sa text lang Sir Van. Nakatingin sa akin ang dalawa kong kaibigan. Dahil medyo napalakas ang sabi ko sa tinitip ako sa aking hawak na cellphone. Ang tanong pa nga dalawa ay, Napapaano ka ba, Aiza? Yan po. Sabay pa sila. Kaya medyo nahiya pa ako at hindi ko na muna nareplyan si Mama. Naisip ko na mamaya na lang habang nasa biyahe kami. Sir Van, umalis na nga kami. Mga bandang alas 6 kami ng gabi bumiyahe. Ang sabi kasi ni Lira, masaya daw bumiyahe ng gabi kasi walang traffic. Kaya komportable na akong umayos ng upo. Nasa biyahe na kami, kaya kinuha ko ulit yung cellphone ko para makita kung may text si Mama sakin. Hindi nga ako nagkamali dahil meron niya Sir Van. Nagmi-miss calls pa nga. Nakatatlo pa. Kaya pinadalang ko ulit siya ng mensahe. Natanggap ko agad yung reply ni mama. Galit na talaga siya. Ang sabi ni mama sa text niya, Ang tigas ng ulo mo. Sabi ko sa'yo huwag ka nang sumama dahil malas nga yan. Yan ulit ang sabi niya sa akin. Kaya nareplyan ko na lang siya at sinabi kong mag-iingat kami sa biyahe. Matapos yun ay inoff ko na ulit ang phone ko at nag-focus na sa dinadaanan namin. Lumakas pa nga ang ulan kaya mas lumamig sa pakiramdam ko. Inantok ako nung mga oras na yon Sir Kaya ang sabi ko sa mga kasama ko na matutulog muna ako habang malayo pa. Sige naman ang sagot nila. Kaya kinuha ko yung bag ko at niyakap ko para medyo mainitan. Habang nasa malalim akong pagkakatulog, ay bigla akong nanaginip na para bang may kasama kaming iba sa loob ng van. Siya yung babae na nakita ko bago kami umalis. Parang may gusto siyang ipahiwatig sa akin. Nakita ko yung mukha niya, Sir Van. Nahintakutan ako dahil puno ng dugo yun at puto lang isang braso nito. Napasigaw ako sa takot kaya nagising din ako sa pagkakatulog. Nagulat pa nga sa akin si Clarice at tumingin ito na medyo bad trip pa sa akin. Halos hiningal ako, Sarban. At nang may madaanan kaming gasolinahan, ay ipinatigil ni Lira sa boyfriend niyang sasakyan. Iihi daw kasi siya. Bumaba din si Clarice. Maging ang boyfriend ni Lira ay sumama din. Kaya ako lang ang naiwan sa van. Sir biglang lumamig ang loob ng sasakyan. Kaya hininaan ko yung aircon. Pero ganun pa rin. Pakiramdam ko, Sir Van, mga oras na yon, ay eh may nasa likuran ko pero ayokong lumingon dahil natatakot ako na baka hindi ako nagkakamali. Ilang sandali pa ay biglang may bumulong sa tenga ko na nagpatayo ng balahibo ko sa batok at para akong maiiyak. Ang sabi ng boses sa tenga ko, Huwag na kayong tumuloy. Ramdam ko yung lamig ng boses niya, kaya kahit kumakontra yung isip ko na humarap, abay ginawa ko pa rin. Doon ko napatunayan na talaga palang may kasama nga kaming iba. Hindi tao, kundi multo nga. Sa gulat ko ay hindi ako agad nakasigaw. Puto lang isang braso nito at bulag ang isang mata habang may dugo ang mukha nito, Sarban. Pakiramdam ko umurong yung dila ko dahil sa gulat. Isama mo na rin ang takot. Nakangisi ito na para bang may mangyayaring kakaiba. Hanggang sa narinig ko na kumakatok si Clarice. Kaya nawala ang atensyon ko sa multong nasa loob ng van. Pagtingin ko ulit ay wala na ito sa upuan. Doon ako napaiyak dahil naisip ko yung mama ko na nag-aalala sa akin. Pero hindi ako nakinig at sumama pa rin sa mga barkada ko. Nag-alala naman si Lira. Kaya tinanong niya ako kung bakit ako umiiyak. Ang sabi ko na lang sa kanya Sir Van ay bumalik na lang kami. Sabay pa sila ni Clarice na nagtanong na bakit daw Basta umiyak na lang ako noong mga oras na yon. Kasi natatakot ako sa sinabi ng babaeng multo na bumalik na raw kami. Nakiusap ako pero ayaw nila Sir van. Kaya nagdesisyon na akong bumaba at bumalik kung saan kami galing. Tutal naman ay hindi pa kami gaanong malayo. Pinilit ko sila at sinabi ko rin yung tungkol sa babae na kasama namin sa van. Pero tumawa lang sila sa akin at hindi nakinig kaya pumara ako ng taxi at mag-isa akong bumalik. Sir nilingon ko pa nga sila bago umandar ang taxi na sinakyan ko. At natuto pa ang bibig ko nang makita ko yung babae sa likurang bahagi ulit ng van. Nakaupo pa rin doon. Nagdasal ako na sana ay walang mangyaring masama. Hanggang sa may makasalubong kami na dalawang ambulansya na patungo sa daan na tinahak ng tatlo. Nagkaroon pa nga ng traffic dahil bukod sa naulan ay eh may aksidente pa. Itinabi naman ni Manong ang taxi dahil ang bilis ng ambulansya. Mabuti at hindi pa kami nakakalayo sa lugar kasi ang kutub ko ay nasagot ng may huminto na magkaangkas sa motor na siguro ay magjowa para sumilong dahil basa na nga rin sila. Lumabas ako ng taxi para tanungin kung ano ang nangyari sa nadaanan nila. At bakit ang traffic? Parang natuod ako dahil isang van daw na pula ang nabangga ng isang bus dahil nawalan daw ng kontrol ang driver sa dolas ng daan. Ang sabi pa nung dalawa ay halos mawasak daw yung van. Tatlo daw ang sakay kaya nakumpirma kong mga kaibigan ko ngayon. Nadala sila sa ospital pero patay na ang boyfriend ni Lira dahil naipit ito sa gilid. Hindi ko masabi kung dahil ba ito sa babaeng multo o dahil madulas ang daan. Pero buhat nun, kada sasapit ang buwan ng Agosto, takot na akong lumabas ng bahay. Naging paniwalain ako sa lahat ng pamahiin mula nun. At yung dalawa kong kaibigan, ayun, tulad ko ay hindi na sila mahilig gumalis. Hanggang dito na lang ang kwentong sa hinagap ay hindi ko kailanman malilimutan, Sarban. Maraming salamat. At sana'y marami din ang makinig sa mga pamahiin ng mga matatanda at huwag baliwalain. God bless po, Sarban Malik. Isang mapagpalang araw sa'yo, Sarban. Narinig ko yung kwentong gosman sa channel nyo. Kaya gusto ko rin sanang ibahagi yung karanasan ko sa mismong bahay namin. Ako pala si Dennis, 19 years old. Bale, bakasyon lang ako ng tatlong araw. Sa kadahilanan na ilang araw na akong may sakit. Kaya nag-file ako ng leave. Yun nga, tatlong araw lang. Umuwi ako sa amin para dun muna ako magpagaling. Galing ako sa Maynila at isa akong staff sa isang hotel doon. Medyo maselan sila kaya kailangan ko magpahinga kahit kaya ko naman. Dito pala kami sa probinsya ng Nueva Ecija, bayan ng Gapan, Sorban. Nagpasundo ako sa tatay ko nung nasa palengke na ako, kaya medyo tipid sa pamasahe. Pagdating namin, ay nagmano ako sa nanay ko. Kinuha pa niya ang mga dala ko dahil tatlong oras din ang biyahe ko mula Maynila, Pagapan, Sorban. Ang sakit ng ulo ko kaya sabi ni nanay ay matulog daw muna ako para mawala yung kirot. Nagdala pa ako ng upuan sa loob ng kwarto ko dahil doon ko sana ilalagay yung dalakong bag. Pero sa tindi ng kirot ng ulo ko ay hindi ko na naipatong doon at pabagsak na akong nahiga. Nakatulog ako ng siguro mga isa o dalawang oras. Nagising kasi ako bandang alas tres na ng hapon. Nakaramdam ako ng gutom. Kaya lumabas ako para tanongin sinanay kung anong pagkain. Masarap naman yung luto niyang sinigang na baboy kaya guminhawa yung pakiramdam ko. Pinagpawisan pa nga ako kaya matapos ay naligo ako. Sir Van dinala nila ako sa hilot at doon nga sinabi na pilay daw at dahil na rin sa sipon kaya ayaw mawala. Guminhawa katawan ko kaya tingin ko ay pagkatapos ng tatlong araw ay makakabalik na rin ako sa trabaho. Mabilis umikot ang oras. Hapon na Sir Van. Mga alas 6 nakakain na kami ng hapunan. Kaya doon na ako sa kwarto ko nagpunta. Isinarado ko na rin yung bintana at maging kurtina ay iniladlad ko na rin. Bukas naman yung ilaw ko kaya ayos lang. Ang kaso hindi naman ako mapakali. Parang may nakatingin sa akin. Kahit ako lang ang tao sa loob. Pinatay ko na lang yung ilaw at kinuha yung cellphone ko para magtingin kung ano na ang balita sa trabaho. Nagchat pa nga kami nung kasama ko sa inuupahan namin. Medyo napatagal yung kumustahan namin hanggang sa dumako ang tingin ko ulit sa buong kwarto ko. Pakiramdam ko talaga may kasama ako, Sarban. Hinila ko pa yung upuan para ilipat sa gilid ng kama ko dahil dun ko sana ipapatong yung cellphone at charger ko. Pero... Naisip ko na sa tabi ko nalang ilalagay. total hindi naman ako malikot matulog. Hanggang sa antokin na ako. Kaya tinalikuran ko na yung upuan na plastic sa gilid ko. Pagpikit ko, Sarban. Hindi naman ako makatulog sa hindi ko malaman na dahilan. Ando na, pabaling-baling ako. Tatagilid, uupo sa kama ko. Dahil hindi talaga ako makatulog. Humiga ako ulit pero ando na naman yung pakiramdam na may nanonood sa Yung parabang ang lapit niya sa mukha ko pero wala namang tao. Hanggang sa abutan ako ng umaga, doon pa lang ako nakatulog sarban. Hindi ko maintindihan kung bakit ganun ang nangyayari. Noong pangalawang gabi ko ay ganun pa rin. Parang may bantay ako sa kwarto ko na hindi ko naman nakikita. Hanggang sa sumapit na nga ang ikatlong araw ko sa amin hindi ko sinabi kay nanay dahil baka kung ano pa ang isipin niya. Huling gabi ko na sa bahay namin, Sarban. Pero ganun pa rin ang pakiramdam ko. Gumaling nga ako kaso naman hindi ako nakapagpahinga ng maayos dahil sa pakiramdam ko na may tao sa kwarto ko. Hindi ko nga alam kung tao nga ba talaga. Nagpasya na akong matulog agad. Ang huling sabi pa ni nanay sa akin Naalisin ko yung upuan sa loob ng kwarto ko. Pero di ko naman naunawaan kung bakit aalisin ko pa. E ilalagyan ko nga ng cellphone ko yon, kahit hindi ko naman talaga nagagamit sa loob. Katabi ko sa gilid ko yung silya na plastic sarban. Medyo nakaramdam ako ng ginaw. Kaya nagtalokbong ako ng kumot. May kanipisan pa nga Kaya maaaninag mo rin kung may papasok kahit patay yung ilaw. Mga bandang 11 anon. Na Medyo naidlip ako. Tapos nagising din sa kaparehong pakiramdam. Nakatalokbong pa rin ako dahil nga bigla akong nilamig sarban. Napada ako ang tingin ko sa silya na plastik malapit sa akin. Hindi ko alam kung bakit bigla akong na-curious na tignan yon. Dahil may nakaupo doon. Ang palagay ko ay babae yon dahil mahaba ang buhok niya. Diyos ko po, nausal ko sa sarili ko. Natakot ako dahil nandoon siya at nakaupo malapit lang sa akin. Hindi ko inalis yung kumot ko na nakataklob sa buong katawan ko. Tinignan ko kung ano ang gagawin ng babae. Pero mas lalo akong kinapita ng takot nung tumayo ito at lumapit sa akin. Kaya sa takot ko Sir bigla akong tumayo kahit padala ko yung kumot at mabilis na binuksan yung pinto. Tsaka ako kinatok yung kwarto nila nanay Nanginginig yung buong katawan sa takot ng mga oras na yon. Pagbukas ni nanay ng pinto, ay agad niyang binuksan ang switch ng ilaw. Saka ako ni Yaya sa sala. Hindi ko ma-explain ng maayos sa kanila ni tatay dahil baka hindi sila maniwala. Pero ang sabi sa akin ni nanay ay sabihin ko raw kung ano ang totoong nangyari. At ayun nga Sir Van, sinabi ko na ilang araw na akong hindi makatulog sa kwarto ko. Pero hindi ko kako alam kung bakit. Tapos sinabi ko rin yung babaeng nakaupo sa silya na plastic. Mas lalo akong natakot sa sinabi ni nanay. Na huwag daw maglalagay ng upuan sa loob ng kwarto. Dahil may uupo daw doon at babantayan ka magdamag. Kinilabutan ako sir Van. Dahil halos ganun ang pakiramdam ko sa loob nga ng tatlong gabi. Uupo daw doon ng isang multo at babantayan ka kahit anong mangyari. Kaya pala hindi ako makatulog dahil pakiramdam ko may kasama ako sa kwarto. At meron nga pala talaga. Hindi na ako natulog sa kwarto ko. Doon na ako tumabi kila nanay. Si tatay din ang kumuha ng upuan sa kwarto ko. Dahil ganun din daw nung una si nanay. Kaya pala ay meron nga. Mula nun Sir Van, hindi na ako naglalagay ng upuan sa kwarto. Lalo na kung gagawin lang bakante. Pwede kung papatungan mo at mapupuno ito, pero kung andun lang siya at upuan lang, nako, ihanda mo na ang sarili mo dahil may bantay ka na oras na gawin mo yon. Hanggang dito na lang yung kwentong nakakatakot ko, Sarban. Sana ay marami ang natakot at nagkaroon ng ideya na masama ang upuan sa loob ng kwarto. Maraming salamat po, Sarban. God bless po. Hello po Sir Van. Magaganda po yung mga kwentong nakakatakot nyo na lagi kong pinapakinggan. Bale gusto ko po sana i-share yung karanasan ko nung may team building kami. Buwan ng August nun. Ang sabi ay ghost month daw ang buwan na yon. Pero pamahiin lang naman yon ng sabi ko sa aking sarili. Pati yung ibang mga katrabaho ko ay hindi naman naniniwala dahil lumang usapin na raw yon. Ako po si Rex, 25 years old, isang civil engineer. Tatlong taon na ako sa aking profesyon, kaya halos gamay ko na lahat ng trabaho, kahit ano pa yan. Masasabi kong may pinuntahan ng paghihirap kong makatapos nun, kaya heto na ako ngayon. Nagsimula ang kwento ko, nung magkaroon ng isang team building sa isang lugar na medyo may kalayuan din. Pero syempre, parte yun ng trabaho kaya game pa rin ako kahit saan. Yun nga lang, natapat ng ogos, kaya medyo weird. Nasa isang bus kami, isang department ba akong sabihin. Ang ingay nila pero ako tahimik lang na nakaupo sa pwesto ko. Hindi kasi ako mahilig sumali sa usapan na wala namang katotohanan. Sir may babae akong katabi. Siya si Alice. Tahimik din kaya okay na rin sa akin. Pinag-uusapan nila ang lugar na pupuntahan. Ang sabi ay lumang resort daw yon. Pero okay lang dahil dalawang araw lang naman kami doon. Nabaling naman ang atensyon ko kay Alice dahil may sinabi siyang umabot sa pandinig ko. Ang sabi niya ay dapat daw ay tahimik lang dahil makakatawag daw yun ng mga bad spirits. Kumunot ang noo ko sa narinig sa kanya, Sarban. Umaga kaming umalis dahil may kalayuan din ng lugar. Hindi ko na muna pinansin si Alice at natulog ako sa biyahe. Ayokong mag-isip ng pangit dahil nasa biyahe kaming lahat. Tahimik ang iba habang patuloy naman yung ilan sa ingay at tawanan. Bale, hindi na ako natulog nun kasi ang ingay nila. Sabi nung driver namin, wag daw muna silang maingay. Kaya tumayo ako sa kinauupuan ko. Saka ako nagpunta sa gitna hinuha ko ang atensyon nila at nagawa ko naman. Ako na ang nakiusap na wag muna silang maingay. Tumahimik naman ang mga ito, kaya bumalik na ako sa upuan ko. Tahimik pa rin si Alice, pero nung naupo na ako sa tabi niya, ay kinausap niya ako. Ang sabi niya ay dapat daw na reschedule na lang ang team building dahil malas ang ghost month. Hindi ko naman siya pinakinggan dahil may ilang nagsabi na weirdo daw siya. Napatunayan ko nga na totoo. Weird siya. Bale, apat na oras ang tinagal namin sa biyahe sorbana. Narating namin ang destinasyon namin. Isang resort yon. Hindi naman ganun kaluma. May ilan din na tao. Kaya palagay ang loob ko na safe kami. Pero iba ang pakiramdam ko sa lugar. sa yung amoy. Parang malansa at hindi ko maipaliwanag. Nagsimula kaming umakyat sa taas dahil sama-sama kami doon. Kasama namin yung isang pinakamataas sa aming lahat. Ang sabi nito para daw iba ang vibes niya sa lugar. Tumahimik ako dahil ayokong gatungan yung pakiramdam niya. Tinignan ko si Alice. Parang may kakaiba sa kanya. Naisip ko na baka napagod lang siya sa biyahe. Kaya nagsimula na kami sa gagawin namin. Konting usapan, paalala tapos yun na. Parang bakasyon to sabi nung iba. Natawa pa nga ako Sir Van eh kasi siguro first time lang nun kaya yun ang sinabi niya. Hanggang sa nakarinig kami ng sigaw ng isa naming kasama malapit sa may malaking puno sa likod ng resort. Naabutan namin siyang umiiyak na tapos nakatakip yung kamay niya sa mukha niya. Sabi nung TL namin bakit daw siya sumigaw tapos biglang umiiyak na. Ayaw pa nga nitong magsalita nung una kaya umalis na lang yung iba. Hanggang sa apat na lang kaming naiwan doon. Sa kanya sinabi sa amin yung nakita niya. May nakita daw siya na tatlong matandang babae. Yung isa raw walang ulo. Yung dalawa naman daw duguan yung buong katawan. Nasa tapat daw ng malaking puno. Doon daw nakatayo. Kinilabutan ako sa sinabi niya, Sir Tahimik naman si Alice. Pero maya-maya ay nagsalita din siya. Kaya nabaling sa kanya yung atensyon naming tatlo. Ang sabi niya ay ganito, Sarban. Hindi dapat tayo tumuloy dito. Umalis na lang tayo. Naguluhan na nga ako sa kanya eh. Pero pinakalma muna namin yung isang kasama namin. At sinabi namin na bukas ng umaga alis na. Pagod na kasi ang iba kaya ipagpapabukas na lang daw ang alis. Ang sabi ko pa sa sarili ko. Anong ibig sabihin nun? sinundan kaya talaga kami ng malas dahil ito kami, nag team building pa. Nung gabi na yon Sir Van, tahimik ang buong lugar. Parang kami nga lang ang tao, kaya nagtaka ako. Sumilip ako sa bintana, madilim na nun sa labas, halos kita mo na rin ang buwan. Hindi ko alam kung namalik mata ba ako o totoo yung nakita ko. May isang babae na nakatalikod sa puno kung saan sinabi sa amin kanina nung kasama namin na doon daw niya nakita yung tatlong matandang babae. Lumapit pa ako sa bintana at tinitigan ko pa kung totoo bang nakalutang yung babae habang nakatalikod at nakayoko. Napaatras ako at agad isinarado yung bintana. Sumampa ako sa kama ko at pinilit kong matulog nung gabing yon. Kinabukasan ay ako na lang ang wala sa sasakyan dahil hindi agad ako nagising. yak yung amoy ng sampagita kaya mabilis akong dumilat. Wala nang tao kaya kahit hindi pa ako nakabihis ng maayos ay kinuha ko agad yung bag ko dahil hindi ko naman nilabas ang mga damit ko. Takbo ako palabas Sarban. Naabutan ko na kinakausap ng TL namin ang may-ari ng resort. Kaya nagtanong ako kung may tanim ba na sampagita sa lugar. Ang sabi ng may-ari, ay wala. Kaya mabilis akong umakyat sa bus at naupo sa dati kong pwesto. Iningal pa nga ko. Buti at may baon akong tubig sa bag. Kaya kinuha ko yon at ininom ko lahat ng laman sa nervyos ko. Paalis na ang bas at naisipan kong tingnan muli ang lugar. Sa hindi inaasahang tempo ay natutok ang mata ko sa isang bintana sa taas ng resort. Doon ko nakita ang isang matandang babae na nakatitig sa akin. Kaya sumandal ako ng mabuti at nagdasal nagabayan kami pabalik sa amin. Sir Van, mula noon tumatanggi na ako tuwing may team building. Ayoko nang maulit yon, dahil mahirap. Lalo na kung nasa malayo ka pang lugar. Kaya dapat bago kayo magpunta sa isang lugar alamin muna kung puntahin ba ng tao at kung ano ang kwento dito. Mahirap na kasi. Baka sa susunod hindi na multo ang makita mo. Baka masasamang loob na. Ang sabi nga nila, matakot ka sa buhay, huwag sa patay. Iyon na po 'yun, Sir Van. Sana ay natakot din kayo. More power pa sa channel mo. Kumusta ka, Sorban Malik? Lagi kong inaabangan ang mga upload stories mo. Naisipan ko rin ibahagi ang aking naging karanasan. Buwan ng August yon. Bale, isa pala akong tricycle driver. Ako si Boyet. 37 anyos. Binata pa ako ah. Ewan ko ba. Lahat na lang nang natitipuhan kong babae. Eh. eh ayaw sa akin. Eh di, bahala sila. Marami pa naman ang nagsasabi na magkahawig daw tayo. Hehe. <laughs> Biro lang po 'yun, Sarban. Gusto ko lang muna na alisin ang kaba ko sa dibdib dahil hindi ko sukat-akalain na mararanasan ko ang isang bagay na hindi ko pinangarap na mangyari sa akin nung mismong araw na maulan. Ang ibabahagi ko pong story ay nung ginabi biyakong umuwi dahil sa lakas ng ulan. Kaya naisipan ko munang magpatila sa waiting shed sa pilahan namin. Dalawa naman kaming ando ni Isko. Kaya kwentuhan kami habang umuulan. Nag-text naman ako sa nanay ko na baka gabihin nga ako dahil ang lakas ng ulan nun. Naintindihan naman ni inay. Isa pa madalas din naman akong gabihin. Pero nun inabot ako ng alas 12 ng hating gabi. Nagkwentuhan kami ni Isko tungkol sa kita naming dalawa. Medyo malapit nga lang ang bahay niya sa akin. Ako kasi ay dadaan pa sa Sabana. Kaya nakakatakot talaga kung iisipin mo. Pero hindi naman totoo yung multo na yon. Tinatakot lang nila ang mga sarili nila. Kaya halos lahat ay hindi inaabutan ng gabi. Dahil lang sabi ay may pumapara daw na babae doon at sasakay sayo. Ang biro ko pa nga eh. Ako ang parahin niya at iuuwi ko siya sa bahay namin. Sabay tawa ko pa noon Sarban. Kasi hindi naman totoo yon Umiiling pa nga sila dahil hindi daw talaga ako naniniwala. Sir Van tumigil na nga ang ulan nona. Kaya nagyaya na si Isko. Dahil malapit lang ang bahay niya, ay nauna na ako dito. Ang sabi pa nga niya sa akin, ay mag-iingat daw ako pa uwi. Umuon na lang ako sa kanya, Sir Van. Saka natatawa pa ako habang palayo. Habang palapit ako ng palapit sa daan na sabana, ay paliit ng paliit ang liwanag na nakikita ko. Wala kasing mga poste dito sa daan namin. Yun nga sana ang request namin sa aming kapitan. Pero hanggang ngayon wala pa rin. Sir Van, nagulat ako dahil muling bumagsak ang ulan. Pero kakahinto lang nito. Kaya alam ko ay hindi na uulan ulit. Inihinto ko ang tricycle ko para lagyan sana ng trapal. Kaso nabasa na ako kaya hinayaan ko na lang na tuluyan na akong maligo sa ulan. Pinaandar ko na yung tricycle ko, pero nakailang padyak na ako, ay ayaw naman umandar. Biglang humina ang patak ng ulan, kaya sabi ko ay mabuti naman, ang sakit na kasi ng patak nito sa balat. Habang pinapadyakan ko yung sipaan, napatingin ako ng derecho sa daan, kasi may nakita akong tao. Kahit nang badilim sa paligid, makikita mo pa rin na may tao sa daan kasi kulay puti yung suot niya. Pinilit kong pinaandar yung tricycle ko kasi naisip ko na sa lakas ng ulan, sino ba ang matinong tao na tatayo doon ng walang dalang flashlight? Ayoko mang isipin na totoo yung sinasabi nilang pumapara tapos sa ang sa likuran mo. Ay nako, huwag naman sanang totoo yon. Ngayon pa na mag-isa lang ako at ayaw pang makisama ng tricycle ko. Tinignan ko yung puting na naggo sa gitna ng daan sorban. Nagulat pa ako dahil parang unti-unting lumalapit sa kinaroroonan ko. Binuksan ko yung ilaw ng tricycle pero wala naman nang matutukan ko ito ng ilaw. Hanggang sa pati yung ilaw ko sa tricycle ay napundi na rin at ayaw nang magsinde. Matinding takot nang nararamdaman ko noong mga oras na yon. Dahil nun ko lang naranasan na pakitaan talaga. Kaya nga hindi ako naniniwala sa mga kwentuhan nila. Pero iba pala talaga kung ikaw talaga ang makakakita mismo ng dalawang mong mata. Hindi ako tumigil na paanda rin ang tricycle ko, Sarvan. Patay sindirin yung ilaw sa headlight ng motor ko. Kaya mas lalo akong natakot sa naisip ko. Baka biglang sumulput sa harapan ko yung nakita kong puti sa daan. Kahit pa hindi ako sigurado kung ano yon bumuhos ulit ang ulan. Kaya mas lalo kong pinag-iigi na mapaandar ito. Hindi ako nawalan ng pag-asa. Kaya nung huling padyak ko, ay nabuhayan ako ng loob. Dahil sa wakas ay napaandar ko rin. Umayos na ako ng upo. At binuksan ang ilaw para matanglawan ng paligid. Maging yung harapan ng daan. Ganun na lang ang takot at gulat ko. Nang nakaharang na ang isang babaeng nakasuot ng trahe de boda. Nako po, Sarban. Akala ko ay maiihi ako sa salwal ko dahil sa takot ko. Ikaw ba naman ang makakita ng babaeng nakatrahe di boda? Maputla ang balat at basang-basa ang buong katawan nito. Nakatingin ito ng diretsyo sa akin at napangisi pa ito nang hindi ko maintindihan kung para saan ba yung ngisi niya na nakakakilabot. Kahit nasa harapan ko ito, ay nilakasan ko na ang loob ko. Saka ako pinaharurot yung tricycle wala na akong pakialam kung lubak-lubak man yung daan at maputik. Ang mahalaga ay makalayo ako doon. Grabe ang kabog ng dibdib ko, Sir Akala ko ay doon na ako aabutan ng umaga. Gusto ko na nga din maiyak dahil sa takot ko. Noon lang ako nakaramdam ng takot sa tanan ng buhay ko. Nakauwi ako na humaharurot. Hindi ko na alintana ang putik sa tricycle ko. Mabuti at gising pa ang nanay ko at sinabi ko sa kanya lahat ng naengkwentro ko. Hindi ko sukat akalain na sa dami ng dumadaan sa lugar namin ay ako pa ang nataon na pakitaan. Mabuti na lang at hindi ito umangkas sa likuran ko. Kung nagkataon ay baka atakihin na ako sa puso ng mga oras na yon. Nilinis ko ang tricycle ko dahil puno ito ng putik. Hindi na nga rin ako nakatulog dahil sa nervyos ko. Walang kahit sino ang nakakaalam ng nangyari sa akin. Dahil tiyak na ako ng mga katoda ko. Dahil pinagtatawanan ko lang sila dati. Ako lang at ang aking nanay ang nakakaalam na muntik na akong mamatay sa takot. Natatawa pa nga ako dahil hindi ko pinangarap na makakita ng multo. Akala ko ay kwento-kwento lang ang lagi na pagbibidahan nila. Pero hindi pala. Dahil ako mismo ang patunay na totoo na may multo sa kahit saan na lugar. Nataon nga lang na ako ang napakitaan, kaya hindi na ako nagpapagabi pa tuwing namamasada ako araw-araw. Nagtaka nga ang iba kong katoda, dahil alasing ko pa lang ay gumagarahin ako. Abay, ako nang maulit yon Sarban. Gusto ko pang maranasan ng magkaroon ng asawa, no? Mula noon ay kada hapon, ay uuwi na ako. Kikitain ko pa naman sa susunod na araw ang pera, pero ang buhay ko, nako. Baka atake ang abutin ko sa sobrang takot. Hindi ako dawag na tao pero kahit sino naman siguro ang makaranas ng ganon ay tiyak na uurong ang buntot sa takot. Kahit gaano ka pakatapang, siguradong tiklop ka kung ikaw ang haharangin ng babaeng nakasuot ng trahe de boda. Kaya sa mga kagaya kong hindi naniniwala sa mga multo at inaakala niyong kwento-kwento lang, maniwala kayo dahil walang masama kung makikinig tayo. Para ito sa lahat ng mga tagapakinig nyo, Sarban. Sa mga hindi nakaranas na multohin, ay wala kang ibang tatawagin kundi ang nasa taas lang. Dati hindi ako naniniwala, pero nang mangyari sa akin ay hindi na ako nagpapagabi pa sa daan. Sana ay namulat din ang iba sa kwentong ibinahagi ko sa inyo ngayong araw, Sarban. Hindi ako nananakot. Payong kaibigan lang ang sakin para sa ilang kagaya ko noon sarado ang mata at isip sa mga ganong usapin. Hanggang dito na lang po ang kwento ko. Aasahan ko po na sana'y marinig ko po ang kwento ko sa inyong channel. Dahil araw-araw akong nakikinig at nakaabang sa mga kwento niyong nakakatakot. Salamat Sir Van at good luck po sa marami niyo pang story yung ibabahagi sa katulad kong laging nakaabang sa inyo. Dahil naniniwala ako na kahit sa ang lugar ka pa makarating ay hindi mawawalan ng kwentong kababalaghan at hindi kayang ipaliwanag ng siyansya. God bless po Sir Van. Patuloy po akong makikinig at naway dumami pang makinig sa channel nyo.